Magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid. Ako po si JDB, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin tong pa, uh, ano, tong mga comments ng mga kababayan natin. Okay? Uh, donto sa isang vlog kanina, yung live na ano na pagsugod ng mga ng grupo o ng koalisyon ng Pader. So, sabi ng isa ni June Benitez, uh, BBM duwag ba? Bakit ayaw papasukin ang ICC? And then si uh, Lani uh, Tataon, sabi niya, ICC pasok. Okay. And then, eto naman si Bulaang Propeta, uh, TV 9822. Dapat I ICC talaga para mabawasan ang problema. At si Kimuloy, ibigay sa US. Okay. Then, eto rin. Isa pa, buwagin ng Senado, bias. Uh, charter change, kailangan Constitution 1997. Uh, 1987, ibig sabihin. Palitan na, subok na di ekonomiya. And then, uh, from Emma uh, Takishima, dapat talaga mabigyan ng katarungan ang mga na pinapatay sa panahon ni Duterte. Sa so, palagay ko, si Senator Amy Marcos gusto lang niyang malaman mga balak ng mga Duterte. At gustong malaman, okay, mamaya na natin sasagutin yung part na yan. Alright? Ito naman, yan, tama lang yan para naman magising ang presidente. Okay, from uh, Charito Apresio And then, ay si ano pala na ito, Nani Jean, oh, Jean Diaz. Papasukin na ang ICC, abolish Senate, walang kwenta. Lagi natin nakakasama rito yan eh. Isa sa mga aktibo no? at uh, mga nagamit nung panahon ni Duterte na natawag ng mga DDS din. Okay, ngayon, ito na para sa akin. Um, yung sinabi nga na duwag ba ang presidente Ah, uh, bakit ayaw papasukin ng ICC? Actually, marami na rin po talaga nagtanong niyan eh. Na bakit ayaw maki ano, bakit ayaw uh... Ang tanong naman nila is uh, bakit hindi ano, hindi gawing lantaran pa yung pagpapasok ng ICC. Alam niyo ho, ang pagpasok ng ICC rito, hindi naman ho ito hindi to ginawa. Okay? Uh, from the horse's mouth Uh, isa sa mga reliable at talagang merong kinalaman dito sa pagsasampan ng kaso kay laban kay Duterte sa ICC. Sinabi niya nung namit namin na narito na ang ICC sa Pilipinas. Isasagawa na sila ng investigation, may mga taong kinakausap na sila. So, hindi lang ito lantaran na ibinabandera. And then, naalala ninyo when Senator Trillanes o si Mayor Trillanes ng Kaloocan, eh, misan may binanggit siya na mayroong communication na pinadala ang ICC. ba diba? Kaya lang, sabi na itong soldier natin, na dating uh, DOJ secretary ni Duterte eh hindi raw nga dapat ito dinadivulge dapat confidential lang ito for ano lang um, confidential lang ang, perp, ang nature ng mga ano mga communication ng ICC 'di ba? Kaya lang kasi masyadong ano eh, masyadong um, nabibitin yung mga Pilipino, yung mga nagtatanong, ano ba talaga? Um, tawag diyan. Puro na lang kayo, ano, puro na lang kayo darating ganitong pecha, 'di ba? Nasabi, kung naiipit lagi ron si Trillianis eh. Ngayon, siya rin naman kasi yung nagsabi sa amin na talagang narito na yung ICC. And then, 'di ba sa mga balita rin nagkaroon din ng confirmation, narito na nakapasok na ang ICC. Ang uh, isa na lang ano rito ay yung formal na ano, formal na pag uh, ibig sabihin ng formal yung si inutos kasi ng Korte Suprema yan eh noong 2021 na ang uh, Philippine government dapat tayo ay makipag-cooperate pa din sa ICC sa kanilang uh, kahit na anong nasimulan na proceedings yon and besides um, ang ating pangulo alam niya alam niya naman 'yan na ano alam naman niya yan, dahil isa siya sa mga nag uh, mga pumirma para makapasok ang ICC I mean not makapasok kung hindi ho para ano para maratipika at magkaroon po ng epekto no ang uh, ICC so sinasabi rin naman ng iba diyan eh ang ICC kasi ganito uh, nanghihimasok. Mangihimasok sa atin yung mga puti, mangihimasok sa atin yung mga yung mga western. Alam niyo, masisira daw yung ating judiciary, judicial system, hindi po. Okay? Kasi iyan ay magiging naging actually bahagi nga ng ating judicial system, ng ating judicial processes. Na kapag ka ikaw napakawalang hiya mong tao at uh, nakalabag ka ng batas, na parehong batas din na, na kinokover ng ICC ay magkakaroon sila ng jurisdiction laban sa iyo provided na hanggat ang iyong bansa ay miyembro ng Rome Statute o ng ICC. Ganon. At kung sakali ka naman kumalas, di ba? Ang uh, mangyayari rito yung yung uh, panahon na member kayo, hanggang doon lang po pwedeng ma, ma ano ma uh, maimbestigahan nila. Yun nga yung bagay na hindi ko maintindihan din sa mga DDS kung bakit ano parang napaka ano nila no napaka harsh naman sabihing bobo pero yun po yung totoo eh. No, yun, hindi sila nag hindi sila marunong mag hindi sila marunong mag-research hindi sila marunong makaintindi ng English kapag katagalog hindi rin nila maintindihan hindi ko maiisip yun hindi ko ma maunawaan na kapag nag uh, DDS ka, 'di ba? Talagang kailangan ma ano sumarado 'yung utak mo. Napakasimple lang na may sinabi ng Korte Suprema makipag-cooperate, 'di ba? Now, balikan natin tong uh, sinasabi rito na bakit ayaw papasukin ng uh, presidente ang ICC? Eh siguro para ano? Para tawag diyan um 'yung kap para kapain ng ating pangulo yung situation. Kasi nga, itong mga DBS, sabi nila kapag ka inarresto raw ng uh, ICC si Duterte, ay magsasagawa raw sila. Ano, magkakaroon daw po ng civil war. So sa haba ng panahon, di ba, nakita naman natin, wala naman nangyayari. Di ba? Testing, itong si Kibuloy. Di ba? Nahuli na si Kibuloy. Oh. tap iniimbestigahan pa lang. Tinangka na nilang i-destabilize ang gobyerno tinangkana nilang uh, lusubin ang Malacanang noong March. Kaya lang ang nangyari, mukhang na mild stroke si dating Pangulong Duterte. Hindi rin sila dumami. Di ba ilang mga mautog ma rallies ang mga dumaan? Wala, hindi sila dumadami. So tingin ko po nito, uh, naghahanap lang siguro ang ating presidente ng perfect timing na talagang siya mismo i-welcome niya yung mga representante, yung mga investigators ng ICC. Yan ang isang inaasahan ko. Kasi hindi naman uubra na ano na matatapos yung kanyang termino na consistent lang siya sa kanyang sinasabi na wala nang jurisdiction dito ang ICC. Hindi naman po kasi issue ngayon kung may jurisdiction ba ang ICC sa Pilipinas. Hindi na po issue 'yan eh. Kasi ang maliwanag po diyan, wala na pong jurisdiction ang ICC. However, nang pinirmahan po nila nung kanilang nilagdaan ang ratification ng ice ng uh, Rome Statute 11 years after nung pirmahan ni Erap yung international agreement na yan ay nakasaad po doon na kung ikaw kahit na nagpasabi ka na nakalas ka na sa kanila ay mananatili they reserve the rights to investigate the cases cover, covered cases na nangyari po while you are a member or you were a member of the Rome Statute so crystal clear po yun. Okay, so yun lang nakita ko dyan. Inaabangan lang ng Pangulo yung perfect timing. Na kung saan talagang uh, basang-basa na yung situation na hindi ho makakapagsagawa ng anumang kaguluhan eto hong mga supporters ni dating Pangulong Duterte. And also, this is a perfect way para yung mga Filipino eh, mas nakakapag-isip pa. Ano ba, tong, ano ba tong ICC na to? Ano bang sinbi nito? Diba? syempre, narito tayo para magpaliwanag. Ano bang mag-ano ba? Bakit nga ba kailangan natin ng ICC? Bakit nga ba dito, hindi dito sampahan ng kaso si Duterte? Di ba? Okay, sabi nito, buwagin ng Senado. Eh, hindi po natin magagawa yung, ano eh, yung uh, sabi ni Susmar Yosef. Uh, hindi natin magagawa ang buwagin yan dahil lang sa konstitusyon natin yan. Eh, yung mga mambabatas natin so far, ano pa sila eh? Uh, masyadong sensitive kasi nga paniwala nila kapag ka nagkaroon ng charter change, anything na maisulong diyan eh pwede na raw ano mapag-usapan pati yung pagsibak sa kanila. O yung pagdissolve sa Senate. Kaya ayaw nila. Now, okay naman po yung meron tayong Senado since wala naman tayong magawa diyan, hindi natin matanggal yung Senado unless magsagawa ho tayo ng revolutionary government. 'Di ba? Para maitama na rin ang ating saligang batas. Matanggal na yung mga, dapat tanggalin ng mga provisions na nagpapapunggok sa ating uh, pag, paglago. Ganon din sa aspetong political, ganon din dapat itama rin po yung mga bagay-bagay ron. Na mukhang maganda sana, pero ang totoo, eh, andami hong butas. Kaya naaabuso. At tulad na lang sa party-list system, political dynasty, di ba? Sinabing hindi pwede, pero kailangan pa pala ng enabling ano law. <laughs> dapat ano na eh um, maliwanag na dapat, ba? Diba? To ano yung itadhana na. Okay, sabi ng isa, dapat mabigyan ng katarungan ang pinapatay ng sa panahon ni Duterte. Sa palagay ko, si Senator Amy Marcos gusto lang niyang malaman ang balak ng mga Duterte. At gustong malaman kung totoong may malasakit sa ating uh, mahal na bansang Pilipinas at sa mamamayan ang mga Duterte. Kaya dumidikit lang siguro siya sa mga Duterte. Palagay ko ay totally disagree kasi unang-una um tawag dyan kung kung uh, para malaman yung mga balak ng mga Duterte pagka tridor yan 'Di ba? Kahit na sabihin natin na ganun yung kanyang for the sake of the argument, ganun yung kanyang layunin, hindi pa rin humagandang pamamaraan 'yan. 'Di ba? Kasi, biro may may kipagkaibigan ka para lamang pag, ano, hanapan ng butas para pagtaksilan sila. O, at saka alam naman niya kung anong karakter ng mga Duterte. Mapapatay siya ng mga yan. Diba? And besides, categorically, talagang sinabi niya na kahit mag-isa na lang siya, mananatili pa rin siyang nakasuporta kay dating Pangulong Duterte. And then most recent, eh, binastos na nga yung kanyang tatay. Diba? Kaya doon nga eh, that invalidates yung mga situation na suot niya yung damit ng tatay niya na lagi niyang ginagamit yung pangalan ng tatay niya so di ba pero ang totoo pagdating dito sa oras ng ipagtanggol ang alaala ng kanyang tatay hindi niya humakuhang magawa yung kanyang uh, response masyadong iwas pusoy no, hindi ako kahit hindi po ako hindi ako naniniwala na uh, trojan horse style siya kasi ang trojan horse po ang atake nito wala sabe wala akong nakakaalam. Pero kung ganito sinasabi na uh, tinat, uh, do rin lang kayo ni Amy, di ba Predicted predicted na talaga, basang-basa na, hindi ho yung Trojan Horse. Yung ganyan. Uh, genuine po talaga yung pakikipagrelasyon ni Amy sa mga Duterte. Okay lang naman kung matino eh. Di ba? Pero kung ganyang balahura na, dinidestabilize na ang administrasyon ng kanyang kapatid, Uh, kung saan nangangailangan ng ating presidente ng kakampi, aba siya pa mismong kapatid, siya pa mismong ate. Ang kinakampihan ay eh, yun pong nagdi sa gobyerno. Mali-mali po yun. So, sabi, ang pakikipaglaban ni Sen. Amy Marcos sa mga Duterte, excuse me, wala po siyang pakikipaglaban na ginagawa. Okay, wala, wala. ay para din niya maprotektahan ng kapatid niya kung may sakaling balang. Sa tingin niyo po kaya, sasabihin ng mga Duterte? Sa tingin nyo po kaya ipaparamdam ng mga Duterte kay Amy kung meron silang maitim na balak? Di ba? Laban kay ano? Laban kay PBBM? Imposible ho nilang gawin yun. Dahil alam na nila, traitor si Amy. <laughs> Nagtataksil sa kanyang sariling bayan. Makachina rin yan eh. Di ba? Kabalahibo rin ni Duterte yan. Hmm. Isa rin yan sa nananakot sa mga Pilipino ng uh, nuclear missile alright so wala ho siyang ipinaglalaban at uh, may balak na masama at upang malaman din nila ang tunay na hangari ng mga Duterte uh, hindi po ako nainiwala na roon <laughs> okay. etong isa naman tama lang yan para naman magising ang presidente uh, that's right di ba? Ah. Uh, papasukin ng ICC abolish Senate walang kuwenta sabi ni Gen Diaz. All right, so yun na po yung uh, masasabi ko diyan sa sa Pinayan about the uh, ICC na dapat nga ipapasukin na rito. Eh, sabi nga nandito na nakakapag-investigate na sila. Kaya nga the next communication that will arrive is the um, warrant of arrest na po kay Duterte. Now, what's happening? etong mga hearing-hearing natin sa ano sa Quadcom, hearing natin dito ngayon sa Senado. Alam niyo, ano to eh, uh, actually nagbibigay pa nga ito kay Duterte ng isang magandang pagkakataon para ano, para tawag diyan, hindi na po siya tuluyang makuha ng ICC. Okay? So I would say if the president's behind the uh, Quadcom hearings, so the president himself is doing a favor or big favor to Duterte. Na hindi siya makuha pa ng ICC. Bagkus, ang mga kaso rito isasampa sa Pilipinas. 'Yun ang hinihingi po para ma-avail natin yung uh, principle of complementarity. Na yung mga covered cases na, na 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 ng ICC. Eh meron din naman tayong batas dito, pero kailangan lang po talaga seryoso genuine yung mga investigation na ano na isinasagawa at kasuhan si Duterte at talagang dinggen din the ICC I believe eh irerelease na nila ang kanilang jurisdiction sa mga kaso na yon paubaya sa gobyerno natin now kung yan naman po ang mangyari dapat po ang ating pamahalaan eh bumalik naman tayo di ba in return bumalik tayo sa ICC yon para kung sakali na magkaroon po tayo ng uh, future leader na mala Hitler ang takbo ng isip di ba makakapagdulot po ng magiging deterrent ang ICC sa kanya ito lang kasi hindi naging deterrent kay Duterte itong pang etong uh, ICC kasi unang-una hindi siya aware na ano na meron tayong uh, merong ICC na pwede ho siyang ano kasu makasuhan kasi tiwala lang siya noon na meron siyang immunity but actually alam niyo ho ba wala pong immunity sa ICC ang ating presidente Duterte dati nung presidente pa siya wala siyang ganoon lahat ng presidente ng bansa wala hong immunity walang immunity pagdating sa ICC okay ibig sabihin noon kung ang presidente ay merong kaso sa ICC pwede hong bunutin ng Interpol ang presidente. Pwede nilang itakas yan. Kidnapin nila. Pwede ho nilang gawin yon. Okay? Kasi kung under ng local laws, meron siyang immunity. ba? Diba? Pero kapag sila ang gumalaw, hindi ho covered ng immunity. Walang immune immunity. Ah, hindi saklaw ng immunity niya ang uh, ICC. Kasi ang ICC, it's global. Okay? So, walang ganon. Kaya nga nang ma-realize niya yan, di ba, dali-dali niyang pinadala ng sulat ang ICC at sinasabi sa kanila na kumakalas na ang Pilipinas sa inyo. Alright? Eh, pero ako talaga, pabor ako na i-welcome pa nga ng Pangulo natin yung mga investigator ng ICC. Mas maganda yon mas, mag mas mapapaganda ho ang imahe ng Pilipinas. Eh ano naman ngayon kung mag-alboruto yung mga DDS? Kung konti na nga lang sila. Di ba? Maingay lang sila. oo oh. Okay. but. Right.